Dali, go. Hello. Make intro. Hi guys, so welcome back to our channel. And for today's video, we are here in TANAUAN City, BAYWALK. Oh. And as you can see, there is that. What? I don't know. What else? So, check it out, guys. While you're looking May horse. My horse, wala naman yun. Okay, there Can we is. get some? Okay. Para hindi na tayo mapagod. Ang daming tao. Okay. We're here now. We're here now. Hi guys, welcome back to our channel for again today's video. We are going to visit TANAUAN City, BAYWALK. Yoo-hoo! Hi guys, so we're here now. Ang daming tao. Pero hindi naman masyadong crowded. So, para siyang para siyang baywalk, ganyan. Ano lang dito, overlooking. Pero walang mga nagbi-beach. Hi guys, we're now here at the lake. The lake. Pwede pala sumakay. Ano mo kami? Picturean. Ayan, video. Ito video. Picture. Hello, maambon! Maambon! Patay. Mga bata, matanda lang. Hello, gusto namin. Bawal. Ay, wala. Okay, so sasakay po kami ng boat. Sasakay po kami ng boat kasi meron tayong activities na pwedeng gawin dito. Kaya, try natin. So, excited po sila. Kulang nga yan. So, excited po sila na na mag-boating. Yeah, so nagla-life vest muna for safety. Ate. Malit. Kaon na. Pakitan po ha, pagkakamali niya. Kapila. Oh, kasi Erika. Sabingi! Patali pa. Ayan, let's go. Mom, ayo. Lalamig ako.
Hawakan cellphone! Ska. Dito mo lang tuya, baka gumanyan ka dyan, oh. Smile tayo para may mais tayong picture. Dali dito! Smile! Tatanggalin mo yung ano, di ba kita sa likod? Ay, ito ba yun? Pabalik na tayo, no? Opo. Migot na eh. Saban. Ah? Woohoo! Enjoy! Ayan, so pabalik na tayo. Tapos na po So, last na po ang 700 natin. Oh no! Oh! Yan, lapit na tayo, guys. Slow down na. So fast! O, kaway kayo dun, oh. Saan na ba tayo? Punta pa tayo doon. Nasa baba? Isa, baka wala pa mamasahe. Maupo muna kayo din. Tempo. Beach girl. Ikaw talaga, Gia. Ha? Aba, si Riz. Ala. On my knees. Galing mo mag-operate, Gia.